ng mga nagbabagang balita. Tatlo sugatan sa pagtaob ng isang MPV sa Kanaaman, Camarines Sur dahil daw sa pumutok na gulong. Dalawang tulak umano ng iligal na droga arestado sa magkahiwalay na bypass operation. Isa sa mga ito may ikinanta. Inaamin ko, parabol lang ako. Pero di ako nagpapabakal droga. At paglilipat ng turboprop flights mula NAIA patungong Clark, pinapareview na ni PBBM ayon sa isang mambabatas sa Camarines Sur. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Tatlo ang sugatan sa pagtaob ng isang MPV sa Kanaaman, Camarines Sur kaninang madaling araw. Gulong na sasakyan, pumutok umano dahilan para mawalan ito ng kontrol. Narito ang ulat ni John Amador. Tumaob ang isang multipurpose vehicle o MPV sa highway na sakop ng Baras, Kanaaman, Camarines Sur pasado alas 2 ng umaga kanina. 8 kabataan edad 18 hanggang 22 ang sakay ng sasakyan kabilang ang 20 anyos na driver na pawang estudyante sa isang kolehiyo sa nasabing bayan. Lumalabas sa investigasyon ng pulis na sumabog ang gulong nito bago pa ito bumangga sa bahagi ng police outpost at tumaob. Kanina po madaling araw, mga bandang 2:30. So nagkaroon po ng isang insidente dito sa bayan ng Kanaaman wherein na-involve po yung yung isang estudyante dito sa Mariners. So 20 years old po siya na nagdadrive ng Toyota Avanza. So bali po yung pasahero niya is 7. So bali 8 lahat sila sa loob ng sasakyan. So based po naman sa kinandak natin na investigation is medyo matulid yung takbo nila at overload. So pumutok po yung gulong. Kaya hindi na control ng driver yung yung sasakyan. Kaya umabot sila doon sa punto na yon na nagtortol po sila. Maswerteng minor injury lang ang natamo ng ilan sa mga biktima. May paalala pa rin ng mga otoridad para maiwasan ang ganitong insidente. Nakikiusap kami, so lahat ng magdadrive dapat siguraduhin na nasa kondisyon yung sasakyan nila at yung sarili nila. So kung nakainom, huwag na mag-drive kasi pag mga ganyan na insidente, yung reflex natin is may delay. Samantala sa Bato, Camarines Sur, patay ang isang 53 anyos na padre de pamilya kahapon, March 10. Lumalabas sa inisyal na investigasyon ng PNP na nahulog ang tricycle na minamaneho nito sa dulo ng ginagawang boulevard. Maaari umanong hindi nito kabisado ang daan at hindi napansin ang putol na daan kahit pa nga may mga signages naman sa lugar at hindi pa pinapayong daanan ng lugar. Maaari din na nabagok ang ulo ng biktima sa bato na dahilan ng pagkasawi nito. Nagpaalala naman ang mga otoridad na maging mapagmatsyag at maging maingat sa pagmamaneho sa daan. John Amador, CSN. Dalawang tulak umano ng iligal na droga ang arestado ng mga otoridad sa magkahiwalay na bypass operation sa Naga City. Isa sa mga sospek may ikinanta. Ang buong detalye sa report na ito. Dalawang sospek sa pagbibenta ng iligal na droga arestado sa magkahiwalay na bypass operation sa Naga City. Ang isa sa mga nahuling sospek na si alias Puto ng Barangay Lerma may ikinanta pa na hindi daw siya nagtutulak ng iligal na droga. Inaamin ko, parabol lang ako. Pero di ako nagpapabakal droga. Hermana, kamerahan mo! Nakuha sa kanya ang total na 5 piraso ng plastic sachet na may lamang hinihinalang shabu. Huli din ng Naga City Police Station 1 si alias Gilbert, 41 taon gulang na taga-Acacia, Abella, Naga City, isang pedicab driver. Ayon sa PNP, ang Barangay Anti-Drug Abuse Council na mismo ang nagsumbong sa pagtutulak ng iligal na droga ng sospek. Nakuha sa kanya ang 3 piraso ng plastic sachet na may lamang pinaniniwala ang shabu. Kahapon halos sabay si bypass operation kang
Police Station 1 and Police Station 5. Dito sa Police Station 5, nadakop na po si alias Puto. Allegedly nga ni, sabi niya during the operation, parahabol lang siya. So bako na siyang tulak. So upon record check, may duwa siyang pending cases sa illegal drugs and one theft sometime 2017. So talagang totoo man na parahabon man siya. Yung sa police station 1 naman, nag-ugat po ini sa report kang BADAC, no? Si Barangay Anti-Drug Abuse Council. So matunugon na ini, mainiton si pangaran. So talagang binantayan na kang police station 1. So yun pa ang history kaya. And sabi nga ni COP, Major Alvarez, paglaog nila naman sa harong dakulon foil. So talagang dumana tigagamit sa harong niya, no? Dumana nagagaramit. Nahaharap ang mga sospek sa paglabag sa RA 9165 at aasahang magtutuloy-tuloy ang operasyon ng PNP kontra iligal na droga sa lungsod. Jan Amador, CSN. Pinaparigina ni Pangulong Bongbong Marcos kay DOTR Secretary Vince Dizon ang pagpapaliban ng turboprop lights mula NAIA patungong Clark ayon sa isang mambabata sa Camarines Sur. Narito ang ulat. Posibleng hindi mo na matuloy ngayong katapusan ng buwan ang paglipat ng lahat ng turboprop flights mula sa NAIA o Pasay patungong Clark International Airport sa Pampanga. Kinumpirma ni Camarines Sur Representative El Rey Villafuerte na inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos DOTR Secretary Vince Dizon na i-postpone ang nakatakdang paglipat ng mga turboprop flights na may biyaheng Naga-NAIA vice versa. Personal na pinabot ng mambabatas ang panawagan sa Pangulo sa pagdalo nito sa RDC meeting nitong March 7. Noong RDC meeting, sinabi niya kay Pangulo kung pwede mo nang i-postpone dahil grabe epekto sa turismo, sa negosyo, hanap buhay, grabe pahirap sa tao, sa mga taga-Kamsur. Sabi niya, inatasan niya yung DOTR na pag-aralan kung pwede talagang ma-postpone yan. So yan ang pinagdadasal natin na hanggang ngayon nag-follow up po tayo na ma-postpone po yan. Yes, hindi tayo titigil hanggang hindi postpone muna, ma-defer muna yung implementation. Maliban sa Pangulo, ay idinulog din ng mamabata sa senatorial candidates ng Bagong Alyansa para sa Bagong Pilipinas ang Naga Airport. Congressman El Rey, ito yung pinapakiusap na tama nga may bago tayong secretary ng Department of Transportation na mapakiusap po muna kasi nga ang problem ko sa alisin yung turboprop ilipat sa Clark para ma-decongest ang NAIA. And effect naman noon dun sa mga destinations. Kung ikaw ba tiga Metro Manila, pupunta ka pa ng Clark para makarating ka ng Naga o makarating ka ng Pimi. Diba? Hindi. Sasakay ka na siyempre papunta Legazpi. Mayorya din sa mga ito ay nais maging modernize ang Naga Airport para madagdagan ang domestic flights at makaka-attract pa ng mga turista. Ikinatuwa at suportado naman ito ni Congressman El Rey dahil sa magiging domino effect nito sa turismo, hanapbuhay at trabaho sa probinsya. Siyempre sisiguraduhin natin na makasama siya dun sa 14 billion allotted for modernization of airports. But beyond that, if kailanganin pa, maybe they can explore private PPPs or private and public partnerships which they have in other airports to accelerate the growth and to finish it faster. Kasi naniniwala ko na like everyone in this province, malaki ang magagawa ng magandang airport para sa turismo and for additional jobs here in Kamsur. Grabe turismo. Pag may turismo, may hanap buhay, trabaho, oportunidad. Mga investor, may mga gusto pumunta dito, kaya lang gusto nila bumalik sa the same day, kulang ang flight. Pag lumaki yan, dadami flight and hopefully magkaroon ng international airport. Maski domestic airport, international standard ang pinaglalaban natin. Chris Novelo, CSN. Mas pinigting pa ng PNP ang COMELEC checkpoint ilang linggo bago magsimula ang local campaign period. Kapulisan may panawagan sa mga gun owner. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Isang linggo bago magsimula ang campaign period para sa local candidate, mas pinaigting ng Municipal Police Station ang pagsasagawa ng COMELEC checkpoint sa kahabaan ng Maharlika Highway, bayan ng Milaor, Camarines Sur.
Ayon sa kapulisan, magtutuloy-tuloy ang ganitong police operation sa pakikipagtulungan ng COMELEC upang matiyak na ligtas ang komunidad ngayong paparating ang halalan. Pagtitiyak ni Police Major Rosalinda Moises, hindi dapat katakutan ang checkpoint na ilalatag ng kapulisan at ng COMELEC. Nagpaalala naman ang Milaor MPA sa mga gun owner na kung maaari ay iparehistro muna ang kanilang mga baril. Maaari din itong isurrender sa kanilang himpilan kung hindi ito ipaparehistro. Yung mga baril na hindi pa rehistrado, pwedeng i-deposit muna sa amin habang hindi pa habang inaasikaso pa yung mga lisensya. Tapos kung gusto naman nila, kung wala na silang planong i-renew yung kanilang mga lisensya, pwede na lang i-surrender na lang sa amin. So during our COMELEC checkpoint, yun yung unang-una namin inaano ko. Pero visual lang kami. Actually, madami na sa amin naka-deposit na mga baril and mga surrendered. And yung iba is na-renew na talaga yung mga lisensya nila. Kasi sabi ko nga kanina, earlier before the COMELEC checkpoints is grabe yung implementation namin, strict implementation ng Oplan Katok and mga sa mga tinatok po talaga namin isa-isa yung mga baril dito sa amin sa Milaor. Layunin nitong maiwasan na magamit sa karahasan ang mga loose firearm ngayong nalalapit ang eleksyon. Eli Balbin, CSN. Ang bayan ng Milaor, Camarines Sur ang isa sa mga catch basin o mabilis tumaas ang tubig baha kaya nang naranasan noong bagyong Christine. Governor Luigi Villafuerte inilatag ang long-term solution sa pagbabaha sa probinsya. Narito ang report ni Marge Serico. Kahit ilang buwan na ang nakararaan matapos ang pananalasan ng Bagyong Christine ay takot pa rin ang nararamdaman ng 83 anyos na si Isabelita de la Rosa ng Milaor, Camarines Sur. Sa pagkagupit kasi ng Bagyong Christine nitong Oktubre ay halos wala silang naisalbang gamit matapos malubog sa tubig baha ang kanilang bahay. Siya kung mi po, hindi ako pong bakasa. Mayo kaming itong mga gamit mi, hindi po itong wasaw. Nagkakuluwas po si mga gamit mi. Catch basin ng bayan ng Milaor at ilan pang kalapit na bayan na malapit sa Bicol River. Kaya naman umapaw ang Bicol River dahil sa binagsak na ulan ng bagyo at nagpabaha sa Camarines Sur. Kaugnay nito, inilatag at inanunsyo ni Governor Luigi Villafuerte ang long-term solution sa pagbaha sa Camarines Sur. Ayon sa gobernador, magsisimula na ito ngayong taon na bahagi ng Bicol River Basin Development Program. Nag-meeting po kami ni President Bongbong Marcos, kay iba na naman ibang secretaries, si Secretary Bonoan, kung paano natin ma-address ang bagyo baha dito sa Camarines Sur. Ang long-term naman po na solusyon po namin is ayusin po ang mga water impounding sites sa Bicol River. Ang ibig sabihin, magkaroon mga maliliit na dam. Ayon pa sa gobernador, habang ginagawa ang water impounding o encashment facility, ay magsasagawa rin ng dredging at desalting sa Bicol River upang mapalalim ang ilog. Mapapakinabangan din daw ang maiimbak na tubig sa water encashment facility na magagamit sa irigasyon at malinis na inuming tubig. Naniniwala naman si Representative El Rey Villafuerte ng 2nd District ng Camarines Sur na ito na ang magiging long-term solution sa matagalang problema sa pagbaha sa naturang bayan. Naniniwala naman si Representative El Rey Villafuerte ng 2nd District ng Camarines Sur na ito na ang magiging solusyon sa matagalang problema sa pagbaha sa naturang bayan. Kaya pinagmarahay namin ni Igop Luigi, kinaulay namin ang presidente, sabi namin, hindi man pwedeng malagi na lang baha sa Milaor. Kaya po ang magandang solusyon po, darating na po, kausap natin ang presidente, mataon na po siya ng pondo, bilyon para sa Milaor at iba't ibang banwaan ng babaha. Samantala, higit sa 2,200 na residenteng partially at totally damaged ang bahay ang benepisyaryo ng Assistance to Individual in Crisis Situation ng DSWD sa pakikipagtulungan sa provincial government ng Camarines Sur. Nagpapasalamat kami at least may araw galing programa na nagkakatabang sa tao na araw sa kuyang nag-business. Salamat po sa DSWD. Salamat po sa mga Villafuerte sa assistant na pagtatao po. Marge Serico, CSN. 2 arestado sa iligan laging sa Minalaba, Camarines Sur. Narito ang ulat ni John Amador. Arestado ng Minalabak PNP ang 2 lalaki dahil sa paglabag sa Forestry Reform Code of the Philippines o PD 705 at RA 9175 o Chainsaw Act of 2002 sa Barangay Hubo, Minalabak, Camarines Sur. Ayon sa mga otoridad, naaaktuhan nila ang mga sospek na may pinutol na puno ng mahogani nang walang kaukulang pahintulot.
Wala umanong naipakitang dokumento ang mga suspects sa mga otoridad. Nahuli on the act na pinuputol po yung mahogany tree doon sa Hobo din. Okay? Tapos gamit po nila yung chainsaw. So syempre may nakapag-info sa atin dito sa PNP sa station, nirespondehan po ng ating mga kapulisan, huli nga sa aktok. So inaresto agad, caught in the act. Tapos sinampahan na din po sila ng kaso. Against po ito doon sa dalawa, under po sa PD 705 or ang ating pong Forestry Act. Sa government po yun na place or property po. So talagang bawal. Saka kahit nga po sarili mo yung yung kahoy, bago ka magpuputol, hihingi ka muna ng permit sa DENR. Lagi na po yan. Lalo't kulang na talaga ang ating mga puno ngayon. Opo. Kaya pati yung yung chainsaw, kinonfiscate, tapos tinurn over natin sa DENR. Mariing ipinagbabawal ng mga otoridad ang pagpuputol ng punong kahoy, gayong malaki ang epekto nito sa global warming at pagbabaha. Ayon sa PD 705, maaaring maharap sa pagkakakulong, multa at pagkumpiska ng mga gamit at kahoy na pinutol ang sino mang lalabag dito. Pinaalalahanan din ng PNP ang publiko sa negatibong epekto nito sa kalikasan. Marami na pong nangyayari ngayon during climate change, global warming, tapos mababawasan pa ng puno, magkakaroon naman ng landslide and ang pagbaha. Yan. Kaya ayan po, illegal po yan. So sa mga nakikinig po, kung may mga informasyon naman po na ganyan sa mga kadlaganta, mga kakahuyan natin, please inform the PNP agad po para ma-actionan po natin yan. Jan Amador, CSN. Libreng medical services kaya ng ultrasound, x-ray, urinalysis at iba pa ang handog ng Hospital on Wheels ng Provincial Government ng Camarines Sur sa bayan ng Libmanan. Mga kababaihan, prioridad kaugnayan ng Women's Month. Narito ang ulat ni Ellie Balbin. Mga kababaihan din ang naging prioridad ang Hospital on Wheels ng Provincial Government ng Camarines Sur sa Barangay Putot, Bayan ng Libmanan, Camarines Sur. Libreng medical mission ang handogan nila Governor Luigi Villapuerte at Congressman El Rey Villapuerte. Isang pagkilala nila sa mga kababaihan na nagpapakita ng kahusayan at katapangan sa anumang pagsubok ng buhay. Kaya hindi pinalagpas ni Niña Patricia Picat, isang third-year BS entrepreneur ng GMBCC na makapag-avail ng libreng konsultasyon na ginawa sa Governor Mariano Villapuerte Community College. Nagpa-dental po ako, nagpa-blood sugar test and nagpa-cholesterol ko po. Nagpa-cholesterol din po ako at kasama ko po yung mother ko po, nagpa-dental din po at nagpa-ultrasound po. Bukod sa libreng gamot, libre din ang x-ray, ultrasound, uric acid, dental at marami pang iba. Dumayo naman si Jen Villadaris na 6 na buwang buntis mula pa sa Barangay Bagakay para magpa-ultrasound. Aniya, mas mainam na ito dahil sa labas ay may bayad pa. Mailalaan pa umano niya sa kanyang panganganak ang gagastusin sa pribadong hospital. Kasi po sa labas po is magbabayad pa po kaya dito na lang po ako sa GMBCC. Ilan lamang sila Niña Patricia at Jen na nakapag-avail ng libreng medical mission. Labis ang kanilang pasasalamat kila Governor Luigi Villapuerte at Congressman El Rey Villapuerte. Maliban sa Hospital on Wheels, patuloy ang pag-iikot ng iba pang medical services ng Provincial Government ng Camsur upang makapaghatid ng dekalidad at libreng serbisyo medikal sa mga komunidad. Maraming salamat po, Gov. Luigi, at may free kay medical mission po sa amin na wala pong kakayanan na magpa-check up po. Maraming salamat din po sa mga libreng gamit po na binibigay niyo po, Gov. Thank you so much po, Gov. El Rey Villapuerte, Congressman Luigi. Thank you so much po. Ellie Balbin, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.